Hi guys! Welcome to Zaion's Vlog. For today's video, gagawa tayo ng Cream Dory Nuggets. Sana magustuhan nyo to. Enjoy lang! Kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, please click the subscribe, click the notification bell, like nyo na rin, share, and comment na rin kayo kung ano pang gusto nyong i-request. So let's start! So first, kailangan natin ng Cream Dory fish. Yan, cut lang natin siya. Hatiin natin sa gitna. Bale, hatiin natin siya sa 4. Cut lang natin siya into nugget size para nuggets na nuggets, di ba? Sobrang mura lang nito, guys. Pag bumili kayo sa mga supermarket, 2 peraso 99 pesos lang. So, ayan, nakat na natin siya. Lalagyan natin siya ng pamintang durog. Mga 1 teaspoon lang. Pati na rin ng salt. 1 teaspoon lang din. Mix lang natin siya. Haluin lang. At syempre, huwag niyo makakalimutan yung lemon juice. Pampasarap din yan. Pwede nyo rin siyang kamayin para mas ma-absorb natin yung ilagay nating ingredients. Mix lang na mix para mas ma-absorb. Make sure na malinis yung mga kamay nyo bago kayo mag-mix sa fish natin. Next, dip lang natin siya sa flour, sa egg, at syempre sa breadcrumbs. Tabunan niyo siya para mas makover pa siya. Press lang ng press din para mas okay. Then, ganun lang din sa iba. Ulit-ulit lang. Hanggang sa maubos na lahat. Ayan, tapos na siya. So, ready to cook na. Let's go! Magbukas lang kayo ng apoy ng to medium low lang. Or basta pa konting lakas lang siya. Yung alam nyo hindi naman siya makakasunog ng breadcrumbs agad. Para mas maluto yung loob. Masarap. Make sure na mainit talaga yung oil. So, ayan, pwede na. Lagyan na natin. Dahan-dahan lang at baka matalsikan. The other side naman para pareho silang maluto.
And wait until mag golden brown na siya. Yan. Yan, pwede na siyang hanguin pagka ganyan na yung color niya. At para naman sa sauce, kumuha lang ako ng mayonnaise. Lemon juice. Yan. Mga isang kutsara lang. Black pepper. Tsaka konting salt lang. Tapos, haluin lang ulit. Nag-cut lang ako ng lemon para sa garnish. Tada! Sana nagustuhan itong video.